77 mga hatchlings ng pawikan pinakawalan naman sa baybayin ng Masingal, Ilocos Sur. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Pinakawalan sa baybayin ng Barangay Miramar sa Magsingal, Ilocos Norte ang 77 baby sea turtle hatchlings noong Lunes, Enero 5. Isinagawang aktibidad ng lokal na pamahalaan sa pamamagitan ng Municipal Environment and Natural Resources Office o MENRO at Municipal Agriculture Office, katuwang ang DENR Senro Bantay, Provincial Government, Philippine Coast Guard at mga lokal na lider. Ayon sa MENRO, nakapagtala na ang LGU ng 616 hatchlings na pinalaya noong 2025 at mahigit 500 noong 2024 bilang bahagi ng patuloy na pagsisikap na maprotektahan ang pawikan sa baybayin ng Magsingal. Kasama rin sa programa ang monitoring ng coastal area upang matiyak ang kaligtasan ng mga hatchlings mula sa mga mandaragit at matulungan silang makarating sa dagat. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas sa TAC IFM. IFM News. IFM News. IFM News.